All provinces have their own urban legends, and Antique is no exception. A famous urban legend in the province begins with a daughter and a deep, dark secret. A secret that's not hers to keep, but hers to bear the burden of. For the longest time, she's known that her father is an aswang. She's not one herself, because according to folklore, parents have to pass it down to their children. However, it's not like she would accept the offer. She knows about her father's nightly killings. She would never want to be like him, slashing people's throats and eating their insides. She hasn't reported her father to the authorities because blood is thicker than water until it isn't. One night, due to unforeseen circumstances, a friend of the daughter was forced to spend the night at their house. She knew her friend was in danger, and danger was in the form of her father. That's why, in the middle of the night, while her friend was asleep, she switched their clothes and every piece of jewelry that could trick her father into thinking that she was her friend. In the darkest hour of the night, danger struck. The next morning, the father found his daughter murdered by his own hand. This urban legend from Antique bears a resemblance to the supernatural beliefs documented by Placentia. Depicted as a flesh-eating creature, the aswang is present both in the urban legend and the writings of Placentia. You've probably heard of this creature that I'll be talking about now. This creature, the tikbalang, is a mix of horse and man. Okay, so jokes aside, this is how the creature actually looks like. Unlike the centaurs of Greek mythology, which have a humanoid upper body and the lower body of a horse, tikbalangs are more like the minotaur, except that tikbalangs are horses. Tikbalangs typically lurk in the mountains and forest areas. Unlike the entities that Father Placentia wrote about, which were described as harmful and evil, tikbalangs are more like benevolent guardians of their respective elemental kingdoms. Tikbalangs are not generally perceived as dangerous. They're more known to be mischievous creatures that play pranks on those who traverse through their habitat. They would either scare those travelers or play tricks on them, leading them astray from the correct path. Travelers can overcome this dilemma by wearing their shirt inside out. Or, to prevent this from happening in the first place, they could ask permission out loud while passing by and do their best to not make too much noise to avoid disturbing the tikbalang. Last but not the least, there's a popular saying that whenever there's rain, while the sky is clear and the sun is out, it means the tikbalang is getting married. Sa bayan ng Romblon umaagos ang isang bukal na kung tawagin ay sipi o suba. Ito ay tanyag na paliguan at labahan ng mga nakatatandang mga Romlomanon. Malamig at dalisay ang tubig na tiyak makapagpapapawi ng pagod at uhaw ng mga mandarayo. Kapag tag-init, hindi kailanman ito natutuyo at kung tag-ulan na may umaapaw. Walang mintis ang daloy ng tubig dito. Bukod sa angking ganda nito, ay hitik din ito sa alamat. Ayon sa nakatatandang paniniwala sa tuwing sasapit ang kabilugan ng buwan, sinasabing lumalangoy ang isang marikit na nilalang mula sa karagatan papasok sa kuwebang makipot hanggang sa lumitaw ito sa nasabing bukal. Ang kalahating parte ng katawan nito ay may buntot gaya ng sa isda, ngunit katawan at mukha ng tao ang pangitaas na bahagi. Isa pa sa nakamamangha dito ay may kasama raw itong kabayo sa paglangoy. Naririnig sa mga kabahayang nooy gawa sa pawid ang
matatamis na himig ng sirena o mas tinatawag nilang kataw. Ngunit sa unti-unting paglamlam ng liwanag sa kalangitan, umaahon rin ito pabalik sa lupa. Sinasabing nagkakaroon ito ng paa sa tanglaw ng buwan o di kaya'y kung may naiibigan. Tuwing hating gabi hanggang 3:00 ng madaling araw, dumarating sa bukal ang kataw. Ginagamit nito ang maamong mukha at malaanghel na boses upang mang-akit ng mga binatilyong naiibigan at dinadala sa kanilang kaharian. Ngunit mas gusto nitong kunin ang mga buntis at bagong silang na mga bata. Minsan, may nakuha itong buntis na kailanmay hindi na bumalik. May mga patuloy pa ring naniniwala sa ganitong istorya at ibinabahagi sa mga nakababatang henerasyon. May mga nagpapatotoong naririnig pa rin nila ang tinig ng mga sirena tuwing gabi. Ngunit may mga nagsasabi rin na gawa-gawa lang ito ng kathang isip upang manakot ng mga makukulit na bata at maiwasan ang paglabas-labas tuwing gabi. Ngayon, ang bukal na ito ay sementado na at napapaligiran ng maraming bahay. Patuloy pa rin itong ginagawang paliguan at labahan ng mga kasimanwa. Ano man ang tunay na kwento, iisa lang ang dapat nating tandaan. Hindi lamang tayo ang naninirahan sa mundong ito, kaya nararapat lamang na alagaan at ingatan ang mga likas na yaman na pinagkaloob sa atin. Kung ating susuriing mabuti, ang konsepto ng sirena ay wala sa mga nabanggit na mga alamat ng bayan ni Plasencia, sapagkat ito ay nagmula sa mitolohiya ng mga Griego. Ngunit, ito pa rin ay laganap sa buong mundo. Mayroon ring mga istorya na ganito sa mga karatig bansa natin sa Asia katulad na lamang sa Thailand, Japan, Korea, Cambodia at Indonesia. Dito sa Pilipinas, ayon sa mga Pangasinense, may isang reyna ng mga sirena ang umibig sa isang mortal na namumuno rito ng mga tao. Ang bersyon naman ng mga Ilocano, ang mga sirena ay naglaganap simula nang magsama ang unang sirena at isang Diyos ng tubig. Sa Bicol naman, kilala ang mga sirena bilang magaganda ang boses ngunit masasama naman ang ugali. Nagsimula bagamat ang mga ganitong istorya dahil sa mapaglarong isipan ng mga tao at dahil na rin ang Pilipinas ay isang arkipelago o kapuluan. Kaya kadalasang nagaganap lalo na sa hanap buhay ay may kinalaman sa karagatan. Noong ako'y bata pa, madalas nababanggit ng aking nanay ang tungkol sa isang babaeng nagngangalang Maria Labo. Si Maria Labo ay isang aswang na gumagala sa buong Kabisayaan at nagdadala ng takot sa mga bata. Ang kanyang kwento ng kababalaghan ay nagsimula sa kanyang pagbalik sa Pilipinas, kung saan napansin ng kanyang asawa ang mga kakaiba niyang kilos. Isang gabi, nung umuwi ang kanyang asawa mula sa trabaho, napansin nito na nawawala ang isa sa kanilang mga anak. Kaniyang kinausap si Maria, ngunit wala itong batid at hinainan siya lamang nito ng pagkain upang pagsaluhan. Subalit, hingid sa kaalaman ng asawa na ang karneng hinain ni Maria ay ang karne ng kanilang mga anak. Dito na nang timbala ang kanyang asawa at inatake niya ito ng itak, kung kaya't ang kanyang muka ay nagkaroon ng malaking hiwa. Dito na nagsimula ang paggalagala ni Maria Labo sa buong lalawigan. Today, I will introduce to you one of the famous urban legends in our province of Antique,
located in Visayan Islands. There are a lot of urban legends in our province, but mostly I have heard stories about aswang, specifically tiktik. My family and relatives usually talk about these creatures, and they say that they have already seen a tiktik. Tik-tik are aswangs that usually land on victims' roofs, waiting to stretch their long, drooping tongues to get a taste of human prey. In most cases, they pay a visit to every pregnant woman in town. They are hoping to feed on unborn children. Pregnant women emit a distinct smell that attracts these aswangs, which has historically been used to explain miscarriages or stillbirths, especially in rural parts of the Philippines. These aswangs were mentioned in Plasentia's document. Although it was called Oswang, it has the same concept and is prevalent in Visayan Island. Since then, these stories are present, and until now, these stories are still popular. Though it has some differences, maybe on how different generations tell these stories to the next. Nonetheless, this means people are still believing that these creatures still exist